tsura ko. Early morning. Liit. Hello. Good morning. Good morning. Sandalo. Morning. Morning. Hello. Oh, Nobita. Nobita. Para sa lahat ng konsumidor na agad na naman yun. Guys, so biyahe na kami. Magpapalit ng mga iba at epektibong metro sa buong probinsya. Biyahe na yun, no? Ikaw nga, Pip. Ang reading ng konsumo ng bawat metro o punta doon. So, nakaano na po kami. Biyahe na po puntang Naga. Kumakain kami sa Nissan. McDo ay Nissan. So, dito na po tayo sa Naga. Iwan natin si Blue. Oh, with Will. With Will. Kay Chur. Bye-bye, Blue. So, ito po. Antay tayo. Ayan. Ha? Dahil ang tagal ng kasama namin, dito muna tayo. Tayo nyo na ba ito? Queso duo ng Dunkin Donuts. Guys, so ito po, nakabas kami Raymond going to caramoan. Raymond yung ano eh. Pareho lang daw. Ano, kulay pati rin. Pero it's MRI. Going to caramoan. So, ayan. Mas okay daw. Mental ko. Mahiwag ang mental ko. 270. Hanggang caramoan. Meron na kapat naman yun ito? Ito, bus ticket. Bus number 0057 or 8. Hindi ko alam na rin sa dalawa. Tapos ang date, July 15 kasi 5 plus 10. So 15. Pero 16. Hindi, 16 yan. Nag-miss lang yung hit. Tapos year, 2022. Tapos yung pesos, from kilometer 436 to 466 or 67. Basta rin dyan sa dalawa. Sa pesos, ayan, 70 plus 100 plus 200, so 270. Yun lang. That's all, thank you. Okay, so paalis na po tayo ng Naga Terminal on the way to Caramoan. Sakit balakang post. See you in 5 hours. Yo, pag video takaman kami. Nag-video kaya siya. Oo ba? Nandito tayo ngayon sa Goa Kansur. Ayan, ano ba yan? Excuse me. Yun. Para umihip kasi 5 hours ang biyahe. Sus, grabe yan. Okay daw, malinis daw ang CR. Okay, Amor Powers pala yun. Amor Kitchen. Tapos sa Lisa, Life and Spice. Uy, may jam oh. Ano? May jam.
church ng Caramoan. Ayan po, mga kasama namin. So, ito po yung Caramoan Church. So, old school bricks. Curious na curious sa double. Sa double cam. Plus yung entrance nila na andun. Yan pa. Pwede ba rin zoom isang side lang? Yun, pwede pala. Yun. So, yan po yung entrance. Diba? Lumang luma. So, yun nga po. Isang picture set. Isang caramoan? Ayos. Let's go. Kumusta na kayo? Si Batman. Kirak man ang lulo yan ah. Dito ka kuya. Sabot nga yun, sabot nga. So, ito po yung yay. So lobat na po yung drone. Bitin ang flying time kasi
8 to 10 ata. Ito 10 to 12 minutes per flight. Eh, ang laki kaya niyan. Paano mo yan sisibutin ng 10 minutes? So, wala. Ano lang tayo? Yun. Lakad lang tayo dun. Tapos, Daily, nandito ka kayo? ha? So, okay guys. So, kanina ko pa hinahanap na nagpalipad ako ng drone. So, ito pala yung hinahanap ko. Yun o, yan. Kaya pala hindi ko makita kasi lumusot ako dito. Yan, dyan. Lumusot yung drone dyan. Sabi ko, asan na kaya yun? Ba't wala? Eh, syempre, dun sa area na yun, sa area na yan, natatakloban yun. Eh, nasa likod pala yun. Ayan. So, ayan o, ang ganda niya o. Yan. O, diba? Okay guys, so, hindi natin alam kung ito yung kakainin natin. Mamaya hindi yan yung sa atin eh. Mamaya ito kaya? O ito? Yan, ang laki ng isda. So, itong in-stayan namin, Andy Coffee. Yan, Andy Coffee. Yun. Things happen. Andy Coffee. Tapos, ito kasama sa package. So, andito po kami ngayon nang didilim sa Caramoan. Wala tayong makita dahil brown out po. Malaking brown out. Baliktad. Wala pa. Pasok po. Brown out po. Buti na lang malamig pa. Pero hindi mo kita. Thank you. Sabi sa inyo, tuyo. Ay, kaya ba na siya? Papunta na siya sa dilis. Sige to. Anong for breakfast? Ito, fish a la El Nino, Wow, good. Nice one. catch from the highest mountain, Tapos. from the enchanted lake of Caramoan, Okay. where the enchanted bank was found. Okay. This actually the enchanted bank. Ito na yun. Anak nila to. Okay. Ito na yun. Tapos, how about yung egg dito? This one is I don't know, it's my first time. Char. Good morning. Late po ang aming bangkero. Sobrang late. Dapat 7. Matokad Island. So, pataas doon. Sa gitna niyan. So, andun yung mga enchanted fish. Yan daw, nagtataas.
Laos. Island. Laos Island. High tide po ganun.